Yo, what's up guys? Kain tayo. Ulan tayo ng spicy kuhol. Yan. Hindi po pisti sa amin to. Kundi isa pong ulam, pwedeng pampulutan. Yan. Depende kung anong luto mo. Pero ito, adobo na manghang. Kuhol, nakukuha lang yan sa nakukuha lang dyan sa bukid. Kasi anihan dito sa amin, tumataas, ay bumababa na yung tubig kaya naglalabasan na yung mga kuhol. Yan guys. Tikman natin. First bite. Quality. Ang hang. Kinuha namin dun guys kahapon. Tapos binabad sa tubig. Tapos kaninang umaga pinakuluan. Saka tinanggal yung laman. Saka yung kanyang parang stomach niya. Tapos yun. Ginisa ko sa luya, sibuyas, tsaka bawang para matanggal yung lasa niya na ako na manginom galing bukid. Nilagyan ko ng maraming sili. Siyempre hindi ko naman uubusin to. Titikmin ko ng mga bata. Pawisan ako guys. Sarap. Exotic to guys. Quality. Guys, get into the last bite. Grabe. Ang sarap. Ayo guys, sa inyo, anong exotic na niluluto nyo sa inyo? Sa comment down below. See you.